Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga malim yung aming sangapada. Ano nga malim? Magabigat yung aming sangapada papagayam. Mandi po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lowag City, Locos Norte, Philippines. At di man ang sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya dito pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag tinembag ng bigat, nembagal daw ng imbagang oras, kada kaya aming sa kapada. Kapag may baki-share di programa tayo, share. Okay, padanan nyo. Di pagkasalitaan, ni pagayam tayong Paulo, nga napoluan, gasat. Kung ato ko manayo na, ay gasat. Anya ti gasat ni Paulo. Anya ti bagbaga nga gasat, anya ti gasat yo. Nagasat kayo, daksang gasat kayo. Parang ganon. Ilangaradan rugyan, papagayam. Dito ipagkasalitaan, di pagayam tayong Paulo nga napoluan, ay gasat ka na tayo. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, adak pala idi Manong Nemi di first year high school, idi mariknakon ngagpitik ti pusok. Damok ang makita Manong Nemi. Itapala makita. Kat first year high school akon. Itapala makita kisuna. Kasla na sulek dagiti dua bukel ti matak, idi pa nakakitak Manong Nemi kada ito nga babae. Nga dagos ala magpitik ti pusok. Ay gasat. Iso nga tanda ito ti babae nga nekari para kanyak. Idinto ta, fourth year high school akpay laeng. Masansan kun nga makita, Manong Nemi, iti library, sursurutek no sa dinno nga sumre. Fourth year high school mo't lang, Manong. Kaya lang, ada iti star section. Idinto ta, dak iti second section, Manong. Kaya't nga sawen, nalaling iso ng imsyak, tadangarod iti star section. Ito na minsan Manong Nemi, aba nakakitak manin kang kuwana. Iti library, nagtugawak iti medyo asideg sa kusip-siputan. Nakapaspas na iti panagbasbasan na iti libro. Madamdama pa iti makder kat napanan impulang ti libro. Kalpasan na Manong Nemi, inalanan digiti things na idi agbuelta Manong Nemi, naibatan na digiti igam na things na notebook ken libro. Instinct Manong Nemi iti makderak tapno mapangkutulungan ni Suna. Siya akong tinang pidot Manong Nemi. Kada iti libro ken na things na sa kunyawat ken kuana. Kinitarak Manong Nemi imisamat. Magitak taradan nga ray-ray digiti matana. Wala lang nagsagaw isi tirik nak Manong Nemi.
nakapimpintas, kursunadak unay. Nadaljapak manong nemi ti ID na nakasabit. Iti pakaisab-sabitan na iti noporme na. Nakita tinagan na nga, Jenny. Nag-thank you manong nemi kalpasan na, excuse me ko na. Ti malikoden, insusurot ko iti panagkita ken ko na. Ti malyaw, imisembet man eh. Wow! Kaya't naklakid di. Kaya't da dyan, naka-first base ako na kunak tinakam ko. Kaya't kaputasan ka mga kaseksyon, manong name, siyempre di ka magpadpada ti oras. Kamahang ka magpadpada ti kwarto. Pasara makikita, kamapan iti kantin, agbaymay sa. Kamadumat manong name, di kiti sutil, nga patak nga lalaki. At tapos kadwada nga babae, manong name, mga sutil kang kuwan. Nagigtutak manong nemi. Hindi makikita nga. Ado dagiti pagkada nga. Iti likod na. Sticky note. Ngakit, madia. Karbagak lang ti bang isalakan kang kuwanan. No, at mang lukluko ko na. Hey! Kino nagtartarayan manong nemi. Di kiti namang lukluko kang kuwanan. Nagigkatakmat manong nemi. Kada kiti stick note. Iti bukot na. Hey, apay. Ano Abraham? Kinunana. Yung pakitak mo't manong name, di kinikat kong sticky note. Sticky note. Not, iti bukot na. Kat binasa na. Naglungkot na kajayan. Apay na kitoy. Diyak man mo. Ano di basol mo kadakuha na. Sindagijay. Kasi mo na kita. Masursuron da. Apay masurun da ka. Transferi act. Nalaleng imsuda. So nakasursurun ta ka. Okay, siyak ni Paolo. I'm Jenny. Thank you, di ba nagsakit mo kanya ka? Kala stalker. Ha? Sa anak ni stalker, ha? Abi nga ron, pasansan makikita kasi si umanak, surut-surutan nak. Kahit ka kami nga agbaling nga anak, girlfriend, agaram ka kaniyak. Nasaan pa nga panahon, as a friend. As a best friend. Mabalin? Why not? Tultulungan na kami. Tinulungan na pa idi sa isak sakit na. Agaw anak Jenny. Mabalin ka di nga ron nga ksikenta. Tapno may gamam ti imak. Kahit mariknak mo ti imam. Mariknak na napudot noon na nabara. Gawin. O sige. Eto. Kasta ito ng rugyan manon name iti pinagsinangad mi kini Jenny. Naalak ti cellphone number na at next kami at tinawag kami kaya ito na minsan manon name bakasyon inawis ko isuna. Papananta. Tagmol. Tagmerienda. Tagwindow shopping. Awan di shopping ko. Di siya aktivang shopping ka. Napikado yung siguro, tabaknang kayo. Ako madama ko na, kabaknang kami. Hagyan kami subdivision. Okay naman. Iti ayan, di ba, aluwaryo, balayo kat subdivision, di baknang kayo. Hampat naman ko na, kabaknang. Nasa liwanwan, parang ganun. Mga opisina, kapatpada da, papakin ni mama, sa talo ka mga kakamsat, siyak ti burdek. Kaya, siyempre, gabot tabisi da papakin ni mama at da katulong ni. Basta gaya. Kada kay ngay. Dali ti biyak mi. Tapay. Broken family. Nagsini da papakin ni mama. Tapay met. Gapo kini mama. Malasid kini papa. At tapay sa baling lalaki ti biyak ni mama. Huy. Parang baligtad. Ano nga baligtad? Dapat ko madya lalaki tagaramid. Kaya maapit yung babae. Ang haron? So, kakurgurak man ni mamang ko. I hate my mama. No, sa muro magkakura. Ore no, niya man ti mapaspasamak. Inam tulat ta. Gusto naman ti pagbagada. So nga, transferi ak. Gabot ta, pimanaw kam di lugar mi. Imayag dito yung. So nga, ito at paggraduarak ti high school, palubos ti apo.
Kaya kasano lang, dito ay akpeng graduar. Iti, agbasa ti college. Sabi ko man, tagkaskulaan tanto manin. Sabi ko baka ti pagbasaan kit exclusive. Siya kakit, bilang nalaka, tanakurapay kam lang. Iti namin tlo manong naming nga panagkuyog mi kaniya. Jenny. Nera na manong naming kabayatang agpaspasyar kami kat nagtudo. Ni aw matalis to kapag linungan mi mano. Nabasbasa kami. Nabasan ti arwatem. Kung garot, oras ka. Malamingan ako. Okay, paano ta? Hindi, itulod ka di balay, yo. O nasaan kit, gabot ta asasidag di balay, mi? Hindi, tapalit di balay. Baka sa bali karantam, ha? I love you, Jenny. As a friend, more than a friend, as a sweetheart. Kung nakababala nun sa ampay lang pa, aray ko, abay, malaminak na tayo. Kakalat taxi. Itulod na tayo, Jabalay. Inawis ko iso naman nung na yung Jabalay. Kit kabuta na basa kami. Inawagak ni Nana Marta. Nana, ikatahan nyo man tayo mabalin na pagsukatahan pa lang. Tala nyo ta, arwadan na ta, ilabayo, dryer yo sa yun to. Plansaan ng pamagaan, tapno, maramat na madlang. Ay, Juan, Paolo. Ala, umay kang doon, balasan ko ta dito kang agsukat. Kaya lang katwalyam, tayong kaagdigos. Isuot mo ito, ipabulod ko kang kaarwatem. Nakasaysayat gano'n ito katulong yun. Ay, una, bilang mga member ti pamilya mi. Muna na nga nagdigo si Suna, ano na yung sa inted ni Nana Marta, di nagsukatan na. Pinagbatik pa lang Suna, ano na yung nagtisilid ko, nagsukatan na. Sakmat na pansimublat ka na pa, nagdikos ka nagsukat. Ito sumuna kak manong na yung tisilid ko, agbuy-buya. Tabuy-buyam. Ala! Bold! Loko ka, nakitak na tayo ta DVD. So yung play ko, mahilig ka kita, bold. Hamot Sika, loko-loko ka, weird ka. Apay. I-play mo na, hamoy ikatan, tabuyan ta nga doa. Loko ka. Dadapay turik ti silid ko. Hindi mo kayat? Apay na kayat mo? Kahit kalasintirin, kasanot ti kinalokong. Remuhar kami matlangin ti silid ko anong name it amang kunat no saan ka mga makatapel. Kabuto talaga nga barbaran tirik nakmanong. Napangkam ti salas, kanagboy kam ti TV, nangisagana met manong name ni Nana Marta iti meriendami. Nagluto iti hot cake. Apo kat magustuhan ni Jenny. Basta na siya at naasikaso at katulong yo. Naging mas petiluto na. Ay, kastoy ko mama tibiyag mi. Tapi kami tibiyag yo. Siyempre. Dududwa ka ba lang ni Papa. Hindi apartment nga upaan mi. Nagtatrabaho ni Papa. Talaga umay nakamanin narirubukan ni Mama. Jenny. Nga naman ito kasi panang kita kanya, bulsok ka, sol kang kani. Untan ha? Untan? Sigurado ka? Yeah. You're my first and last love. Sa anak to nga kayat. Nudisiksik ka lang. Loko ka, hag mo seryoson deta. Baka dadakan to masagtan. Ano takit mo sawan? Siyempre nasaan kang katuluyan, baka masaktan ka. Tabay. Sa mo masigurado nga datat agkagasat. Dito amot gasat. Dito amot mapasamang itong bigat. So nga may balakad ko kin ka. Ha, Paolo? Ubing petarik na, kastamat kanya. Saan kang seryoso? Di kahit mo sawain, ore aklunan nak, saan kang seryoso? Saan tayo mo at mapasama kito bigat? Kaya ka sa pulang tegsakbay. Ano kami timarikrik naman kanya? Well, sumurusuro tak kumangarag kang ka.
Nangaroon na, nyawid na ito balayo. Anytime nga, araw ko pa na, makapagkit-kita nga ta. Di ka mawatan. Di na mawatan gabot na di ka matkayat nga diretsaan. Kaya saan ka unang agsilseryoso. Ngayon talaga mariknak. Ubing pala tapusom. Alis to palagbalbaliw. Santo kang balbaliw. Nga ta, hindi karikan ka. Hindi nagsardo yung antitudo nami na magaan maten ti arwaten ni Jenny. Imbaga ni Nana Marta nga mabalin na ng mapanagsukat. Tas ang plaster ti arwaten na Kapangarod nagsukat, nami kat nagpakadan. Gur ka, tulod ka. Pag itulod ang kumakanya, gingga ti gate. Saka dumangala sa dyan ti pagluganam. Awa ka ti sumsumrak dito eh. Dapat kiti Gurak latan. Nakon. Jenny. Love you. Sige man langin. Ping-ping lang. Idadaan ni Truwangan, tinlukat ng tiridaw, name it at narumuaren. Jenny, mabit lang. Dito man liyaw, name it sa tubat ng tiganong daway nga na malak di kiti lips na. Loko ka talaga. I love you. Sige, see you. See you tomorrow. Katne, asa dagat graduation. Dahil ti umuna manong name niya panangkis ko kadagiti lips na panangkis na matiping-ping ko. Kadag si Marsarunong ang gundaway, ti eskwela, holding hands, saka mapanagmerienda. Aging nga dimtengan ti graduation manong name niya. Wan, inamis ko na. Umay ka di malaya, kipaalak. Mumbat siguro nga paalak, so awisan na. Umay ka, urayan ka. Sige. Ngayon saan ko na oray manong name tinawaga kita cellphone na. Hello, Jenny? Hello. Sorry, ajak makaumay. Tapay. Imay manin nang riribok ni mama. Actually, adakam ti Waymi nga. Umakar manin ti pagyanan mi. Abi namin nga, itatrayan yun mamang mo. Riribok nga ron. Manukay kakabsat. Talong. Nabalin na duma. Nag-asawan siya inauna. Ni manong ko, isot addakin mama. Nabi kami na kayat di papang mo, sinubyanan da. Hanin na kayat di ba? Papayso na. Sana ko nung makumay. Baka sa tantong nakita pa'y. Takapay. Kituin. Baka sa baling eskwela pagbasaan. Kastakmet. Dadya makayak. Barbarin ko. Makarwarag to ti scholarship test. Examination. Tapos na matulungak ni papangko. Kayang deta. Nalaing kamit. Nasaan ko mga transferi. Di kasi kakumat ang balikturyan. Nag-first honorable mention ka lang. Lang ko nam. Kahit ko sa wen, hanggang mga balikturyan. Mga ro, transferiak. Namitlo ako nga nag-transfer. Bale. Umaprutak to ti college. Barang no, makapasaak di scholarship exam. Kayang deta, nalaing ka. Sige nga ro, darat paglaingam. Amom sabat nga nababatigit di grades ko. Kaduan kayo nga papaknang kit. Hangkaya napastek di pa nagbasa yo. Nga matatalento. Ano ko matalento? Uy, natayag ka. Kaya apin na natayag ka. Kahit ko tagbaling nga basketball player. Kaano pa'y kuma. Nagbaling ka kuman nga basketball player. Itay high school tayo. Nalisto lang. Ang sursuro ak. Ang pasuro ak. Kaya na dakti college. Sumbre ka to as athlete. Di at least, ada talento. Uri no sa anak analaing ti akademya. No laing ag-shoot. Sa natayaga. Putsi 6-footer ak. O nga rod. Maging ka manong naming nga saan ko nga makontak ni Jenny. Awanin, pakakunta ka keng kuha na. Bana ganadlaw ni Papa manong naming, di ba nagdiliday ko. Hey, Paolo,
Papa, what's wrong? Dandanin ti opening. Anak kurso talaim. Nudo ka nagbasa. Kaya mo baling engineer. Kaya pa, kaya. Accountant. Mabaling na, papa. Ano problema mo, anak? May panggap ka ni Jenny, papa. Dati ko na kaming gagagayat. Nasapa ko na nga nagayat. High school kami lang. Nagproblema kan gabo di babae. Ano kami tira pasama ka na kayo? Diyan ko nung makontak. Apagbit lang relasyon mi eh. Awang pa 2 bulan eh. Tataka din na pasama ka na kayo. Papamit. Ano mga Martin, yung storya na kanya, kinyawid mo rin dyan ang babae dito balay, na dito kayo nga nagsukat, nasimbrek kayo di kwartom, ano narami dito yung nagtikwarto. Paawan na pasama, kilmit. High school lang pa lang, maramanak kuman. Dapat din kita 14 years old dito, adan. Ang nakiramraman na pa. Malit problema. Ang Jenny nga ron, di mo ko maipalubos sumapektaran di pa nagbasam di college, iho. Gapukin na yan. Kadadapi ambisyon mo, baling basketball player. Sut kang kanayon mo, papapana, pagpalpalingit nga tan, tapos makapag-practice ka. Managbuya ka iti basketball game. Sunod paborito tumitayin nga PBA player. O, pagkatawa ka. Ni Jaworski. Laklakayan nga Jaworski sa pala paborito. Nakatutunig ito ubing dita. Himot pa. Iba yung orig eh. Sa number 70, paborito ka number. Kaya Jaworski ka. Huwag pa. Sige. Kasi rin ni mamang matap nyo kasi takit may tadnak yung kanagit sa pulam. Tapos yung again rollen. Okay? Okay pa. Nagenrolag na road manong name iti kursok nga accountant. Ngam nalidayak man. No bay, si Mali ako manong name iti team, iti university, nga pagadalat. Wait, kadto nga sta, foundation manong name, kadado di kita basketball tournament. Kasta o ni manong name iti parang palpalakbak da kanyak, no kasta nga maka 3 points yata. Ano ba yan manong namin nagpapapirma ti autograph? Mas lang mula PBA player eh. Ano ba yan manong namin nagkindat kanya kang babae? Ni Aro George manong namin nga best friend ko. Kaiskolaan. Patak mo the player man. Partner. Adot pants mo ah. University player ka pa lang. Adot pants mo. Anya lagi din na sumrek kay ti liga. Sa kanto agpo-audition iti nga sumrek iti PBA. Si Kamit. Kayang-kayang. Aman. Atiwa nga PBA player pagadi nga saan. Kinapod no naman ng naming kasyaklat ta iti top. Kaaduan iti score. Siya nga ron manong naming tinagbaling nga Captain Bolmi iti university nga pagbasaan. Para terjirak idein manong naming di ba ni George. Di ba dasap sa pulang nga ba eh? Anda. Diyak matawagan din eh. Kan talagang itanak ti magsapsabol kang kuwanan naroon na mapanak iti mall. Iso ka dito eh. Ito picture, oh. Dito. Iso, dangalam. Naalagit di mahit sang gundaw yung andak ti mall. Magitas pa kita, shopping. Awang kaduana? Kaslada kaduana. Yung saan ko nga nasyat ti kaduana. Stalker kasi kamit. Tamo da.
Yung malagip ko nga ron. Kasi isun sama dati ko na. Ada yung mo kanya ka picture na, di ba? Ada. Tatulungan na ka magsapol kang kuha na ko na. Hindi makita ti picture na, kita talagang iso. Ay, natayan na, di mo nasidgan. Nakaya nung porme. Kasi makita mo. Kita mo nga nalang ito nung porme na. Nag-transfer ako sa jay. Ay, gabulang internet nga babae, transfer ka? Kasano natin ginawa? Varsity player mo dito eh. Namabuka ko dito ka dito eh. Sadya ako nga try out. Sa baling nga, dito pagadalang na pagbasaan na. Di kalaban na kanton. No, dito nagkakalaban rin agad. Nangarot pa. Partner, saan ka transfer? O rin saan ka mag-transfer? Mabali mo na tapasyaran, sarong ka rin. So na, basta kahit ko transfer. Kahit ko nagpabilib kini Jenny. Kasi mo sawan. Among kita muna nga laglagak na academic. Sana sinunod-sunuan at mabaling ko yung panakkel. Di ka natayag ko kunak. Nalingak man nag-basketball kunak. Anya mo, baka sikatag balinak to nga sikat nga basketball player ito university nga pagbasaan na. Kahit nung hasta nga danto competition. Aglalaban na ito. Baka nakamdundag champion. Kasta nga ron tinapasamak banang nga saan kuma nga kanunungan ni Papa. Ili mo sayangin, di ba nagbaling mo transfer eh? Gabali pa. Gapulay ito na yung babae kahit mo transfer? Ano mat Papa? O mat pakasik ng dito iti kurso Sumadla iso. Wala dagan sa kinabarsis ni player mo. Kaya naman balik tumat kagbalik ang try out sa dyan. Nagbalik na tumat nga player. Kanita nga universidad. Ay, Paolo Diyan ito bagbagakin ka. Di mo ko maitulok nga madadal tibiyag mo kaputi babae. Ano kinsuhan pa? Diba? Napadasa mong tinagsagaba. Kaputa, saan nga nagpakpakita kang ni Jenny? So nga sinapol ko pa. Tapos kita kam tumanin. Amom no, talaga ko mga ipatpatig na ka. Hanggang mga nag-change iti SIM card. Kanin palubos na ko mga communication nyo. Iti nalpasan di graduation. Naamom nga, pimanaw dan, timaka rin, awanin ti communication nyo. Kahit nangasawan nga. Hana ka ipatpatig. Isubulan nagkuna kanyak. Nga no agayat iso na sample lang seryoso. Di ka tana ka po dong ipatpatig. No takam tagagasat, da kami. Kahit no saan nga da kayo tagagasat, di saan nga da kayo. Wen pa, di ba titao ka na sa pulan at gasat na? Saan nga masadit gasat? Adad nga masapulan, muna sa pulan. So ang transfer, tap no masidgak ni Jenny. Nagtransfer nga ro dito eskwela iti pagadalan manon name ni Jenny. Siyempre, saan ka magpadpada iti kurso? Awang pulos ti pagpadaan mo iti subject ko oras. At iti gondawin nga sapsapula kasuna, tsakbakan. Aging nga simrek ak ti team manong name iti universidad, mamudak met nga nagapuak. Iti sa baling nga universidad, katalaingat, manugod na kasigon. Kaya naangay manong name iti foundation, iti university, kahit naglalaban, kahit tinadumad-dumang nga kurso. Sakti pambato man, name iti kurso may accountant. When, naman pa agkakadwa kami no, sa kadalaban ti team, tidiga. Dito ko manong naming yung panagnek, nga talaga nga naliingat, nakadado nga palakpak, nakadado nga kiss, no kasta nga makapag 3-point shot. Nangaroon ng manong naming no, i-drive ko, kahit alanganin. Kahit ma-shoot ko, wow. Naging ka manong naming yung masidagan nga mismo kanyak ni Jenny. Hey, Paolo,
Jenny, kaano kami nagbasad to eh? Kada ito nga tawin. Dati nga semestre. Amo nga dak dito eh? Sungin makad to eh? No. Simple ah. Kumusta ka? Kumusta yung girlfriend mo? Si Kaman. Ibagagmat kang kayo di. Awan ti sa bahay nga babae ti biyak ko na sa nga sika. Di ka sinapol na ka talaga. Uy, imbagagmat kang kayo di. Huwag kang seryoso. So awan na nyaman na kang kayo di naging nadayota. Awan ti kami ng asyunta. Kapatasan na ka sineryoso. Di mo lamon kasano panagsagabak. Basol mo api nga sineryoso. Sampai la panawin idi. Kita nga ron, tagpat nga third year. Di panawin di ba? Ngayon nakiktutak man ng name da daw masidag kada kami. Hey sweetheart, let's go. Inakbayan na ni Jenny manong. Ay, this is Frank, my boyfriend. Frank? Ni Paolo. Amo ka? Isot kalalayngan da eh. Isot ka doon ti skorita. Bakit isot na mangabak? Iti county department. Iti course. Mabubuya ka man iti. Iti sa baling universidad. Iti ada league computation. Magaling ka pare. Baka no kayat mo. Tulungan nga itong isarak iti PBA. Dumting nila ha. Uno ti PBA makita ta kanto. Mabuhay ta kanto. Baka no recruited na kanto. Gaman na prank. Pare. Amo, mapapalak ti kas ka. Natayag ka. Nalaing kang shoot. Practice lang ka sa pulan. Mabagay. Nagkahit kayo ha. Oo, nagkahit kami. 5-6 kami nagpadpada. Da kami di bagay, di ba? Kasi lang may bagbagang nagabay kayo. Aging galat kilikilim. So na, sige, let's go, sweetheart. Okay. Okay, Paolo, bye. See you again. Manong Remy, nasaksakit manin. Nagtransfer ak di eskwela, university, kahit ko lang ang masidgan suna. Siyempre ka, di team me, di basketball, tapos pasikatak ka ko na. Tapos may panagdag ko na, o rin no, nakapsutak ti akademya, academic, nalingang di basketball. Dati di mo baling ko ipang panakal kayong ko na. Ngayon, ang sakit. Tadamat kayang boyfriend nan. Api ka saan ko pinanunot. 2 years kasang ka mga nagkit-kita. Dadya nga pintas na. Aduan di kita agaram kayong kuana. Isumat lang ibaga kanya kaya di nga saan nga seryoso kanya. Dadi na kahit seryoso ni ayat. Ngayon api ka sila nangnamnama. Api yung palubos ko masaktanak. Nadlaw manen ni Papa manon nemi di kinaliday ko. Adaman yung problema. Nag-transfer ka. Tapos lang makita mo, pasikat ka, kada nga babae. And after that, ano man yung problema? Iso na mismo ti masidag kanya, Papa. Gapata, takam tinangabak. Titimi tinangabak. Nga sikat kasi sikatan, sikat ka aduan ti score. Sikat ka aduan ti palakpak kadariyaw. Uwan pa. Iso mismo ti masidag kanya. Kat siyempre, kinablawan at kinalaing ko. Ti amok kat makapagsinubyanan kami. Nga silpon mi ti nagupad nga relasyon mi. Ang man ito napasama. At damat gayang boyfriend na. Oh, sakit naman.
kasla jak idi maipas na kentag basa. Abata makit-kita akang kanayon di kiti duwang kuy-kuyog. No di daha mo ka makita maamo manong nemi ni Jenny ket surut-surutek ngam obserbar ngem ita kasla oresan ko kakayat kuma makita kasla pakita kasla meron ranta nga lumabas da nakasweet da sakit naman ang sakit talaga. Depende kita pa nag-ay-aya mi manong name. Nandiyan may contrast texture. Oh, napas pasama ka nga. Ha? Dinamag ni Lito. May isa ka na kiti, patak mat lang play ka. Ang problema wala. Da. Kaslat sakit tayo nga player eh. Nga athlete. Ape ko na. Nalaing tayo no, anda inspirasyon tayo. Siyempre, inspiration tayo di ka naganak. Hindi kita ipatpatig tayo, mag-ipatpatig ka na tayo. And of course, ang diliplipatan ng inspirasyon tayo ni Apo Diyos, di ba? And, di kita yung inspirasyon di mang distract. No, tahang ka nga, nakakonsentrate di pa nagbalin mo nga being a sport. Ni Jenny ala. Wahid partner. Isot nga po na no apin nga nagtransperak dito. Isot nga po na no apin nga naglaingat no agpasikatak. Isot imasada kami sumukan niya. Kami tinapasamak. Tinapasamak. Nasaktanak. Nga po nga ron iti kadagay man ti boyfriend nan. Manong nemi tinaminsan nga panagpaspasyar ko iti mall. Takait ko nga ron ti makiliw-liwag. Ohen. Iti tamabigbig ko manong nemi. Ni Frank. Ni Frank na niya. Samat nga ni Jenny ti. Kadwa na. Kaakakbay na. Ang sweet naman sila. Ngayon kasla siyak teradang masaktan manong. Sa gayong nga seryoso tilokot nga Frank para kay ni Jenny. Iyapay nga. Ano nga tanong, mapang mo danog-danogan. Siyempre, isaksakit ko ni Jenny, gabat nalab ko. Kasi man gayong tilalaking ng Gurgata. Naalak ti cellphone ko manong nemi. Bareng handang madlaw ko na. Kapag isumit manong nemi nga tumalyaw da itayan ko isuda nga duwa. Nakigdot. Hey, abing pinicture na kami. Okay, crush kayo ngamin nga. Picture nakasuishoot kayo eh. Ano ito kahit mong haramidan? Ipabuyam to na ito ni Jenny? Pare, sang naman kami nga seryoso. Handan gundaway mo tap nagsina kami. Katap no masublat mo met ni Jenny. Sikat si mublat eh. Imun unakim sika. Ha? Abad din yung magkaking ka? Ganda kang pala din high school. Hello, miss. Di mo kati amo nga na ito boyfriend mo? Kada sa bali ang girlfriend na? Amo ka. Inago ko nga ron.
Nagpatpata kayo. Sige, dita kayo. Hey, pare! Good luck ka na kayo ni Jenny. Yung panagkunak. Ore maamuan na. Di nakisi ni Jenny. Gawat na labnak ni Jenny. Iti eskwela ka mismo manong naimi siya kunti masidig kini Jenny. Hey, Paolo. Sorry anong kadisturbo ha. Kaya baka no, makamuhan di boyfriend mo. Ngay masidag ka kanya. Kaya napay ko man mamuhan na masidag ka kanya. Dani mo ka rin istorya. Nga da nagbaling nga relasyon ta di dati high school. Diyak itulok, ibilang nga relasyon na yun. Ay, relasyon, akas a friend, classmate, schoolmate. Talaga gaya mo sa nagsineryoso hindi. Di mo ko na yan, ngaging gana ita. Sakpa lang tipat-patig mo. Gabuta, imbagak kang kayo di. Na talaga nipat-patig ka. Nga sikat igapunan no api nga nagtrasperak. Nga sikat igapunan no api nga nagpaspasikatak being basketball player. Ta, mabali mo nga ipadayaw. Nga oray no, nalalain ka nga amang iti academic. Kaya, dito lang tibabaling ko panakil ka. Kina, laing ko di basketball. Panangaramat ko, kina six-footer ko. Ba't mo mukha talaga ni Frank? Nagseryoso ka din ka ni Frank? Tsaka mo, apiti mo. Kakadi pa pulos nagseryoso di ayat? Are you still virgin? Uy, virgin akpay lang Nasaan ka di pa kakinid daw ni Frank ka? Deta nga rin ti may isa. Nga niya, pagkapapamin na tutuma. Saan ko may paitikid daw na. Nadetad ka po na nawapin nga. In date na ito nga babae. Kita cellphone ko. Pinicture ko ida. Anya? Dati nga pag imurak na ito nga babae Kinamtila ka na. Kinasweet na. Nagsarita ka mismo kini Frank. Kunana. Ang oray mamuan na ti amin. Di mo to kayat nga isuna. Kaputalab na lab mo isuna. No mampesa nga seryoso ka. Api nga gluwa ka. Meaning talaga inayat mo isuna. Jenny. Napadasam mo din. Tiyan niya. Timpay mo kanyak. Nagsangitak, hindi na po kawanti kami ni Kasyonta. Nagsangitak, hindi nagsinatak. Nanawang pa awan ti formal nga break up ta. Imtis mo, ngayon tulok, nanda kami ni Kasyonta. Nagsukat ka ti SIM card. Kahit nasawan, na talaga nga sana kalam. I love you, Jenny. Akiamanak, Paolo. Akiamanak. Ipapilit mo ka di pala tibagim kini Frank? No, sabi ko may papilit ko. Sabi nga nagluha ka. Gagangay lang dito. Mabalin na ka ding awisin? Awis nga niya. Kahit kung celebraran, iti kaawanan ni Frank iti pusok. Kat pastrekan na kundi ta puso. Tsaka mo. Ano nga min ti awang kanyak? Ngada ka ni Frank. Crazy. Mabaling ka di? Okay. Umay ko to dagasan sa di kasarak. Adan kotsem, di ba? And then, hindi nag-18 ako, nangalakot si lisensya. Nabayag matan nga amok tag-drive. Itatabukot ko ng kotse. Mabaling ka din umay naktalaan. It's a dinner date. Yeah, sure. Di ka kahit asuhin. Untan. Saan ka kami nagsiseryoso Anong seryoso?
Hindi pa lang seryoso kang ka. Sige. Di ka nagsinublia ng tan. Umay nagtutagasin. O sige. Manong nemi agsagsagawisyo kinisamot sarming agsagsagaysay. Hindi umasdag ni Papa. Oh, sabali man dito nga. Mapaspasamak kang ka. Paolo. Papa. Kita man. Bababay. Naragsaktan ako. Meaning, anda man rin nakariknam di ayan. Iso lang iso, Papa. Ni Jenny. Kahit mo sawat, nagsinublianan kayong kini Jenny? Kalpasan nga naduktalak, nga da sa bali nga girlfriend ya boyfriend na, kaning pakidak kang kuha na yung pinicture ko. Iso nga nadaan kayong tikod daway kay ni Jenny. Uwan, Papa, ngayon love na ka din ni Jenny? O hapayan ka sumungbat. Saan ka sure, di ba? Siguro ka mo tam. So, kanya ka mismo nag-date kami. So, nagkagrubot ka. Kaya nakaragragsak ka. Yes pa. A dinner date. Kalbasan nga, impulong mo kayong kuha na, nga naduktalam. Di ka adat sa bali nga babae, di biyag, di boyfriend na. Di mo ka di manlaw nga, aramatan na ka lang, tapno, mailiwliwag na ti amin. That's good pa. Matulungan iso na, tapno makaliwliwag. Matulungan iso na, tapno maibawing na, tirik na kanya. Kasano na saan tulat ta? Nimat Papa? Ay, gasat. Nimat Papa. Expression ko reta. So, garod. Sa bagay. No, sino talaga kagasat mo? Oran at mapaspasamak. Mapasamak lang mapasamak. Saan ka unang seryoso iho? Tama nga mapektaran ni panagbasa. Ama nga mapektaran di mission mo. Ngagbalin nga PBA player. Diyak ipalubos, Papa. Awan to di mapasamak kada kami kay ni Jenny hanggang to ngagsina. Ken, inagtog try out. Kung saan, numalpas na ito'y hagimitiliga. Kada kiti aming universities, kad nakamdag champion. Kad siya tagbaling MVP. Siyempre, dito yung kapagalaan na kiti team na dumado mga NBA, wano PBA player, wano team, tapno may sakton nga PBA player, Papa. Ako dakilo na pakaragsakan mo kini mamang mo, agraman di kapsat mo. Si nga Paolo, ang anak mo, Bordek. Kaya may isa karagito, may mabuybuya nga aglalaban iti basketball. Iti restaurant manong nemi nga nagdatean mi kini Lily. Lily? Ni Jenny. Iso nga mismo manong name iti nagunzer iti ara. Uminom ka? Yeah, let's celebrate. Uminom ka, ba't tara sa kitirik nam? Iti panagsay na yon ka ni Frank. Yeah. Tinawagat. Nagsay na kami. Napagsangit ka, Rod. Talagang ipatpatig mo ni Frank? Help me. Tulungan na ka mga lipat. Yeah. And I'm here. Nga siya ti ayatem, pag seryosuam, saan ka ito masaktan? Saan to, Jenny? Di makadakas manong name napilit nak ngay minom, nga jak umin-inom. Hey Jenny, may parit kanyak. I'm an athlete. I'm a player, basketball player. Di nagpagustuhan, kahit mga nga siya lang di mabartek. Uno kahit nakabartekan, kapota. Tapno tagundaw mo kanya. Sige, uminuwa. Ngaminta lang ha. La, dapat lang.
Axel, naman ka ron. Di uminom ta ka doon. Okay, let's drink. Hindi na raman akong ti arak, manong. Siyak matanda na anawa ni Jenny. Hey, baka drive ka pa eh? Numartag ka? Di agtaksitan doon laing. Amo mo dyan pala eh. Di si kantot mangitulod ka niya. Nabartekak manong nemi ka na hindi agundaway. Tadi makariingak manong nemi agbalawak. Saan ko kwarto na ito ya? Bikas to tilangak. Nakauyos sak. Minakabaksir. Bakser ko na ito eh. Hindi ato sumrek manong nemi ti kwarto. Ay, nakaring kagamin sir. Tutuyan ko. Anda ka dito motel. Motel? Sir. Napanang nga ti partner ko. Imun o nang nga nagawid. Di wala siya. Aldawan, sir. Kapit din na kriniing. Diyak manamo ka na si partner mo. Ay, sir. Kaputa na karingkan. Dito ti bill. Siyempre, si kakano tagbayad. Adalang additional dita. Ito additional. Sabon. Ken bayad na tila bandera. Ken natin ang dalos dito eh. Dapat na tarawatek. Jesus, kasta onit ti panagbakbakwar mo, panagbamit mo. Gapot ti bartek mo. Diyos ko. Sir, ang kamarmarwam? Saan na kamarmarwam eh? Damok tuminom. Kasi lang mabigbig ka. Sika ka di? May isa nga, sikat nga basketball player. Iti may isa nga university. When? Ay, kunaktubi sir. Kunaktubi na mamukan ni personal sir. Anat napasamak may kanang Jenny. Sigun ka na di la bandera, kanang dalos ditoy, ni Jenny di nga asikaso kang ka, nang lablabar kang ka. Dadya nga Jenny nga partner mo. Gapo karta talaga nga nakabasbasat eh. Lorin namin do ka no na sukatan di bedsheet. Nagloko kayo na maparte ka, sir. Di ba ti basketball player kat saan ngumininom? Damok nga ron, napilit na lang. Saan kong doon ulitan pa eh? Oren no saan nga pinakabiyangan ti wallet ko. Di kita sir na, nagitings mo. Garaman cellphone mo. Kinakti wallet ko mano. Danaksay. Danaksay ah. Pinagbayad nyo siguro di restaurant na naginuman nyo. Kaya tayo yung pakunayo nga first bill. Additional lang data, sir. Di amanak. Dito yan. Kukam to yung suplinan. Ay, gamanak, sir. Sir, di ka antong sobrek nga ta ti PBA. Wala alaan da kanto. Anong to ang tipti kayat mo? Nasunok mangalan to kanya ka. Pwede di ka saan. Bari nga kita tanto manin, sir. So na lang taawan hanggang sabat nakashoot idirabi. Apay. Kaso nung makashoot ka kirastaw ni Bartek mo. Di awan na pasama kami kini Jenny o rin nag-check-in kami. Kaya awan na. Makashoot ka nga rin, no? Di mo amot nag-dribble. Hanga makadribble, di hanga makashoot. Tinawagak ni Jenny manong naming unattended di cellphone na. Gusto mong pwede ito balay manong nami inong tanak ni Papa. Pa. Abay nakadalong kayo sa jay. Nga di mo napupukutan. Nga di mo pa yung sigurado na napasama ka na kayo, unawan. Agad talaga ako napasama kayo. Kasi ano pa yung makakwakan kasi, hindi kasi kinabartek mo.
Pilar Aramiden, Paulo. No, da nakakita ka na kayo nga taga-media ti kasi ka sitwasyon. Baka kano, hore no, adda ka pala amateur basketball player agad nagbaling ka matasikat. Then may babayin ka. Amateur basketball player, iti may isang team, iti na sa university, nang i-check-in, iti may isang babaeng estudyante, nga kastawan na iti pa nag-backfire, ti lalaki. Ano kasta trumar iti news? Kunadan to Naling nga shoot iti bula. Ngayon baka di bula, nakathanang na i-shoot. Gabat sobra abartek na kunada. Saan nga maulit, Papa? Talaga nga saan nga maulit? Di mo ulitin tuminom. Oras sa sinot mga papapilit ka. Kita mo tinagtungpalan ti arak? Ano taramidan ti arak? Kan saan ka seryoso ni Jenny? Labnak ni Jenny. Pag kunam, siyempre, impanak iti motel. Saan nga tapno da mapasama ka na kayo? Kamuta, isun tinapanunot na nga pangipanan ka kasi nga sitwasyon. Baka, tada nakakita iti kotsem. Yung bagada nga talagang awang kasadyat at napanan nyo. Kasi dyan na pasamak ka. Sorry pa, sorry. Samon doon ulitan di kasta nga pasamak mo, ha? Mangibabayin ka. Nakapagsalita kami mitlayan ka ni Jenny Manunemi. Yung tibakadakas. Nagbalingan na namis kanya. Abay man, ando basol ko ka? Basol mo. Binartek na kami ni. Sorry nusaktak yung basol. Kamami nga di mo among kontrol. Ananawain ka idi. Di mo kahit di paanawa. Kasta ka no kahit di kita talaga nga nabarte kang adadapay nga daw at umainom da. Okay. Kahit kung may concentrate pa nagbasak. Kastamat kang ka. Nangaro na ti ambition mo, being the athlete. Paolo, saan tan nga ulitan di kasi dyan na pasama? Nga pa nag-date. Kaori awisan ka? Awisan na, okay lang. Ngam di uminom, di kahit ko sa wen. Kaya ba ta nagsimbulan kay panim ken Frank? Ano? Diyan kung kahit na Frank. Wan nga sinaktanak ti may isang tao. Awanin. Diyan ko nipilit pa itibagig. Nakabubuan akon. Ada ka din kanyak ti puso. Paulo, apay namin, anya ti awang kanyak, nga dito sa bali. Awanin ti sa pulig keng ka. Nangraro na nagbalingkad to ng PBA player. Very proud akton. Urayam ka di pa lang nagbalinak PBA player. Tapno may patag na kon. Tapno mabalinak tong itag-ay. Nga mabalinak tong ipanakil. Numaore ka. Numaore na. Hindi ka tumusawin. No, kas pagarikan ta. Siyak tulat ta. Kabayatan nga, ang basbasa ta, kan makapagturpos ta. Kanya doon, datong trabaho. Di, kan may sakan dumantin nga PBA player. Saan ka PBA player, di mo baling ayatin? Siyak tulam mo, konakmet. Paulo, you're so good. Awanin sa pulag kang ka. Ngayon ti pagpabasulik, dito puso. Ngayon, nos kas pagarigan, dumteng to ti panawen, nga para iti dahita nga banag. Iti pa nagpamilya, kano si kanto, tagbaling nga kagasad ko. So, sikat kagasad ko. Ngayon no saan? Tsaklo amin na apay. I-concentrate at basa. Sa tanto ng panunutin dahitan, tundumteng da, adet nga paset, tibiyag da. Nagturpos kami ngagpadpadan manunemi kani Jenny. Nepasahan natin board na manunemi katang strict nga empleyado iti may sa kumpanya.
Adamat idin bukod na kotse manong. Dito ta siyak manong name nagtekak ti board. Ti makadakas. Sana ka nakarwa. Apay. Hindi ti apay. Apay ka sana ka nakarwa. Kabutasan ka nga nalaeng. Nag-review akong matayang pas nagkumat. Samo siguro agasat iho. Anong tigasat ko? Inata mo baka no, makastrik ka ti PBA. Sa mundo ng problema ti babae iho. No may sakanto nga PBA player. Ore ka na gito eh. Diba? Balik ka amateur nga basketball player ti timyo. Ado matendig di babae ko masasdag ka. Ken ka, diba? Uwan papa. Isoda pa yung di mangimagat I love you ken ka. Ngayon ni Jenny madlat at ipatpatag mo. Sasapoy. Tagunadan, aniyaman nga balagi ti may nga tao, may nga lalaki, kat gapoy ti babae. Vice versa. Aniyaman na pilyor o pakapaayan ti may nga lalaki, gapumit lang ti babae. Di mo ko maitulog, iko. Dahil lang amin tiga po na kahit no api kang nagseryoso ka idubing petapusom. Idadda kami lang ti high school. Sige. Agtektukan to. Sobre ka di trabaho. Sarak ka. Nagyaman ka papa. Ito na minsan manong namin tanawagak ni Jenny, I miss you. Well, I miss you too, friend. Friend? Yeah. A boyfriend? Yeah. Ngam sa ang sweetheart. Intun ka ano ngawakin natin sweetheart. Loko ka. No agayat ka with condition na siyak. Without condition. Ora na pagtungtumpalan, Jenny. Ora man nga lalaki tagdalyasat ken ka. Siksikan tulayang ti babae ti biyak ko. Ngam sika. Ora yung samot pala nga talagang PBA player. Wayam, tasyak kami sumutimapan. Ag-apply. At makalasatak. Agat siyempre, makarawarak. No makarawar kanton, Mr. Paolo. At adan tumanin nga nasidag kang kanang babae, pati siyak ton. Baring na siya talagat kagasat ko. Wanong manong nemi may saag kadagitiya na iraman tinagan ko. Kamabasamag kamaangay ti trying out nga dito'y da nga pilyan to na sinudig itagbaling nga Rocky. Manong nemi iti team dagiti basketball PBA team dito'y Pilipinas. Nakaragsagsakak manong nemi. Masangwanan data iti birthday ni Jenny. Advance happy birthday. Agyaman na. Siyempre, imbitarang ka. Kakaiso na nga. Agsusweldo akon. Tanapin na sa posisyon ko. Di bonggan to mati celebration di birthday ko. Ano isagot mo kanya? Isagot ko ka. No makapasaak. Kada doon mangala kanya nga team. Amay sa akin ka nagiti Rocky. Isagot ko ka. Pamanek-nek. Amay sa akon nga Rocky player, di may sa nga team iti PBA. Wow, Manong nemi, kasta tinanamnamak nga mapasamak. Nga paunay matindigasa taya. A day before ti try out, manong nemi, napang ko pinasyar, manong nemi, Hileo. May sa nga player matlangin ti Team Meet University. May samit iso naman ang name nga mapan na ag-try out. Kumporme ka na kami at maalang. Di ba nagamit ko manong name na pasamak ti may isang aksidente. Tsaka mo,
No siyak ti din mong paro, no siyak ti din mong parda. Talagang kulangan manong na imiti award ng bugbak! Nagsublinti puot ko manong na imi hospital tayan ko ni Papa. Papa, ay, thank God. Nagsublinti puot mo. You're alive. Si bibiyag ka. Si bibiyag ka, Papa. Okay. Agaman ta kinabot Diyos na si bibiyag ka. Amin tsak mo ko tinig na sakak. Sa mo pilitin na iyo. Manual daw kung tuyin. May katlo. May katlo itangal daw. Nalpasin, try out. Nalpasin. Ay, saan ka matanda? Di. Saan ka nga naala? Saan ka nga nagbaling may saan ka nagitiraking player. Iti ang yaman nga team, ti PBA. Saan nga balik ko nakuma? Tandaan to pa sa balik kong tawon mo. Sunalanta. Diyo ko na Papa nga. Napukaw ko na. Hamo nga napukaw na ginisakam. Kaya lang. Ato na ginipasit na nga na semento. Semento. Yeah? Kaya nung abot na diferensya, tulang tisakam. Meaning, haang ka nga makapagtaray, itinapaot. Awanin, partas mo, hindi nga tumarang ag-drive, nga mangi adayo, mangi shoot, itibula. Napahayak no kasta pa. Malaksid ka na tayo. Fracture pa ito may isa bagam. Kanawan nga bagag. Ya. Amo ko chin. Makabatakas ka ka. Kanawan nga ag-shoot, Papa. Ya. Kaya oray may imbagan. Adan tulat magbalbaliwan na. Saan nga mapasamak na kinalay mo ag-shoot. Ngayon daw no kinapod Diyos. Nga still, nga makataray ka, tinapaspas, agpaot ka, iti goal. Agpaot ka, iti unagti. Nga, hanggang alis to ng banog, awan tinasakit. Nga orin nun ta-fracture tabagam, maimbagan, agsublin tumit lang ti kinatanang, ti pulsom, nag-shoot. Ngayon no kas pagarikan, tatalagang sambon nga kabailan anak. Awatem ti kinapod no. Daytoy tigasan mo. Dadaditan nga sanak akayot ni Jenny. Tay tultuloy mo ka di nga ayaten tigas kang kuwana. Nga sana akala mabaling ipanakkel. Nagbaling ka kung mga basketball player ti PBA. Robeng ka di nga ayaten kastigin ni Jenny nga with condition ti panagayat na ka. Tinapod nung ayat ihoket unconditional. Samo ko maitulog ng mata dahil tibiyag mo kabot ti babae ko nakmanin. Aliston tagpaimbag. O daytan ni mamo mo. Mama, hayagaman ti kinapod Diyos. Tanakapuot ka nanak. Si bibiyag ka. Si bibiyag ka may sakot nga inutil. Saan nga makuna nga inutil ka? Saan ko nga maaramid kas iti aramid ko idi nga nangatot tayab ko alisto nga tumaray napintas shooting power ko natahanang ti pursok. Hamo pala ita masigurado no sa mo pasubli ti dati.
Arami dum tulang timang testing, no? Rumar kanton dito yung ospital, kan makapag-recover ka, kan tumabalim monton, ti agigam ti bulang, ag dribble, ag shoot, nagtaray. Sinarong karak nak di Jenny manon nemi kabayatan ng dak ti ospital. Jenny, alis to ang tagpaka-recover, ha? Nagamag ka kanapod sa bibig ka. Sorry. For what? Saan nga matong paltarapap ko? Amo ba nga mo? Amo ba nga sigurado? Ado matitigas ta, aksidente na fracture da, kastoy, steel, nga natanang ta palang ag-shoot. Pakasaan ako na makastrike ti PBA. Saan di, okay. Di na batin mabalingayatin. Still you're my friend. Awan gayam, baka nung hanggang to pa makarwar dito yung ospital. Adakton sa Jabrod. Agabrod ka? Ano pala kaya't magtrabaho mo dito eh? Nagpintas ti sweldo. Nagpintas posisyon mo. Di karot kumpanyat mangibuon kanyak. Ha? Isakti ba onda sa Canada para iti kumpanya mi. Isakti mga presenter iti kumpanya mi sa Canada. For how many years? 4 years. Upat ang tawan nga gurayak. Saan kang naguray? Gabaw tamapangay ka lang. Masaktan ka lang. E magagmat kang kakamin idi data pa lang ti high school. Hindi ta mo tadag karelasyon. Hamo seryoso wen. Yung sineryoso. Tell me the truth, Jenny. Ipatpatag na kali. Impatag ka. Ipatpatag ka. As a sweetheart, saan ko nga sure? Hindi sigurado as a friend. Kasano nga wayat na? Kahit ka kumamad nga yatin. Amon ba ulo? Rumbeng kang gaman ka kaniyak. Apoy kung magyaman na kang ka. Gabutas napudnuak, anasak. Kasano nakapatang ka ti babae nga? I love you kanong I love you too. Kunana. Ngam samad gaya mga seryoso. Samad gaya mga pudpudno. Di adada ka masaktan? Ngam saan ko pa yung magaking kati I love you too. As a sweetheart. As a friend. Okay. Gabuta sa anak na sure. Diyak kahit ibagat I love you too. No saan ko marik na. Nagbaligi ka man ano saan. Nung nagbaligi ka man kas pagarikan nga nakastrik ka sa PBA player. No talagang still. Nga may salanggay ang tibang ibilangkin ka. Awan ti maramidam. Nga mag-ururayakin ka, Jenny. It's up to you. Nga may ibalakad ko, no? Agayat ka nito sa bali. Basta urayak. Urayak di ba nagsublim? Urayak ti upat nga tawin. Banag met nga supyaten da papakin ni mama agraman di kakabsat ko. Manong nami idigagamak man ti bula. Nagsakit na panunutin. Awamat ti mariknak ang sakit dagiti sakak nananay nga naimbagan. Ngam sana kasi din manong nami ti partak dagiti sakak. Agsyutak. At apagbit ang mariknak ang sakit numampay na imbagahan ti fracture ti abagak. Gabada jay apagapaman nga sakit manong nami nga mariknak. Nagsyutak. Mas lawanan ti usto nga pigs ti imak manong nami kit
At pwede gigundaw nga saan ko mapadanon tibula. No paulit-ulitek manong nami nagpractice na kahit kung pasubliak kung nagtilaing ko, pasublik. Ananawaan nagtunda papakin mama. Basta na yung tibanog mo. Ay, sardang mon. No, papa. Siyak pa ilang tikalalaigan. Sus, po eh. Sige nga may tao nga, di na amo ang nugutan, di failure na. Di mo amo ang nugutan, di pa nakapangay mo kini Jenny. Nga di pa ilang nga pinaay na ka. Ita, di mo ang nugutan nga talaga, nga saan mo nga mapasubli di dati nga partak mo, pintas di pa nag-shoot mo. Kaya, papa. Kaya. Kaya ta panunot mo, ngam di mo maaramin. Gabot sakit tinakam ko manong nemi. Nagbalbalukak. Tawamat pagdanagak kada papakin ni mama. Full support damat manong nemi kanyak makurat pagsalitaan. Adamat kutsik. Na patarimaan matan kalbasan di aksidente manong nemi. Mapanak, madayoak, kutseak, ngasla kayat kumanin, ti maaksidente. Aging ka manunay nga nakadano na kiti may isang probinsya. Nababayan iti agayim ko, iti cellphone text friend ko, Facebook friend ko manong. Nakadano na. Iso da ito'y manong name ni Leonard. Mamit ka matlayangan pare. Pare ko naklatan ha. Kumpadre ko nakta. Di pa nagbunyag na inauding anak ko. Welcome ka to. Umagat di ba na yun? Ano sa mantay ami? Leonard, pasensya ka na. Natisturbo kayo. So ni misis ko, ni Glenda. Ayo Glenda. Hi. Nagguwapo nga talaga nito. Bumibuyak editi siya. Basketball tournament kada na Dumadom University. When? Iso na lang ta napahayak. Ano, ito ba asumra ka di PBA saan ka di sir? Nakawagan di sir. Paulo ko ng latan, Glenda. Hello? When? Before ka na dyan nga try out, sumatin ni pa naka-aksidente. Kasatibiyag, kasatigasat, Paulo, no saan nga talagang ipain ni Apo Diyos, mayat ka manuno saan. At sa bali nga plano ni Apo Diyos kang ka, datayo. No, daman ambisyon tayo nga saan tayo magunod. Hangin palubos ni Apo Diyos, kapot at sa bali nga misyon para kada tayo. Mas kang ka, anang harat ti sa bali nga, ipain ni Apo Diyos kanya. Kahit ko pa lang tagbalin nga, nalay nga, basketball. Kahit mo, asar mo mandeta nga laing mo. Nga saan lang nga mabainit pa nag-basketball mo. Saan ko ma? Urayo nga, nakas pagkarikan lang. Impas pa siyarnak ni Leonard manong name. Aging ga ngayon pa siyarnak manong name iti eskwela nga nagraduaran na. Dito yung ka nagraduar ti high school. Paulo, agbuya ta. Ano buyan ta? Basketball tournament. Matamat foundation day da. Mas ladya akong kayo tagbuya. Kaya niya ta mo. Mga no. Makasubli ka madlangin ti court. Si comment kasano ko ma. Nagbubuyak manong name aguyubing-iwing nga. Abi aguyubing-iwing ka. Dalayin ko marejay no talaga nga muna inaramid na. Awan lang di coach da. Ano nga nagbaling ka kang coach? Imbes nga player ka, coach na lang. Wano, playing coach. Playing coach? Ato ang tikasta. Mabaling ag-substitute ka. No kasta nga kurso ada kursunada nga paset na wano adda agmamalas nga player mo as pagarikan.
Sukta, mapagbiit. Hanggang paot ha. Hamong ibabat di bagim. Kasanaramit ni George Kihan. Si Kamay. Amom sabat nga siya ti idol ko. Inimal pas manong name iti ayam. Ginoyod na ni Norda. Mekan. Pay. Gigim ka ti pula. Ipabuyam ka na kawada. Kaya malasin na ka. Pag pinagusto ak manong name iti gayam ko. Palpalakpak naman. Numapatangak may shoot. So gusto ak mabanog. Kaya talaga mariknak pa lang nga. Talaga nga. Nadiferensya na ito right arm ko. Ito talaga pangbatok ang shoot. Manong name. Ano nakabuya kanya. Aging ka nga. Inyam amunak ni Leonard. Ito principal. Manong name iti eskwela. Hey. Paulo. Iho. Ma'am. Yung bagmanta nakapasyar ka rin itong eskwela. Pimasyara ka di gayam ko. Pasyar na ka ba dito? Wan. Leonard. Nagka po dito. Naglayang ka? Tamo kidikit, baka strict ka ti PBA. Malas ka ron, ma'am. Aksidente still nga nalayang ka. Binubuyag pa nag-shoot mo. Kastaon iti palakpak mo. Nagadudikit ikisagriyaw nga chicks. Kasapulam iti nalayang coach. Dito yung eskwela. Mabaling matagbaling nga coach. Ken mabaling mo matati mga alakanigdad dumapay ang subject may nagmat lang yung ti kurso ngayon nga inradwar mo una saan kita agad sa trip ka iti sports nasala nga basketball tigil dumapay nga events mabali mo taga-apply para ti next year. Opening o. Agkamanak, ma'am. Na may karkariyak. May karika. Nakalado ng eskwela. MD mo pa'y napadasan tinagbaling nga nag-champion. Iso nga aksapsapol kami tinalay nga coach. Sa anak mo na coach. Nung nalaing ka nga gisyot, nalaing kami nga coach. Nagyabiyang manak kay Leonard manong naming. Hindi pa nang ipasyar na kanya. Hindi nagkapon ng eskwela. Nagyabiyang manak kang kuha na ti pamagbagana. Nga ori ka stuya tinapasamak. Saan ko baybayan. Saan ko nga panawan ti basketball. Hindi na makasagpetak dito balay manong naming. Dinamag ni papano ng kapuak. Imbaga kang kuha na tinapasamak. Why not? At least, mausar mo, tilaing mo. Kahit mo ko naman nga exclusive ng eskwela yay. Inokasbay ka kasi klase ng eskwela. Aglalalo na mapagusto mo ida. Baka nowa. Alis to. Ito increase ti sweldo mo. Promotion ka ka. Ngayon saan nga isot ambisyon ko papa? Sapo. Ore saan nga isot ambisyon mo no isot din ay karingag baring nga gasat mo rumbay nga watem. No, maminsan nga miniho kita. May isang ugalim nga madikit, di mo amo nga awatin tanya mga failure mo. Awatin tanya mo na panakapahin mo. Kahit no anyaman tiya talaga na itad kang ka, you accept it. Kanipatag mo. Aman before opening manon name nagpakada akong kada papakin ni mama. Kagawa ng iho, mumudlas ang tikipod mo. Huwag gayam, awanan ti kami nakasyon nyo kini Jenny. Awanan papa. Okay. Gabutam, di na matintid kanyang contact number na. Ni address katawan. Amo na mati number ko, mabali na makontakin. Kano kas pagarigan ko matinterested kanya, kumusta kan.
Nasihat mo tapno awanin ti. Pakasugatan pa ti puso. Kanalistunak, alalistuak ang makalipat. Kasta mo na itiragsak manong nami ni Mrs. Fernandez idi sumangpetak kata bagak na kayat kon nawaten ti offer. Very good. Nagyawanak. Kat sabi ko mata, kas ekspektarin nyo. Agbali na ka nalaing akots. Nalaing ka. No nalaing ka. Ang gisoro. Awang gayam. Ewan mo kang ni Miss Angel Cruzado. Hi. Agpadpada kayo. Ngaan niya, ma'am. Angel. Agpadpada kayo. Tangan mo nga subrek. Karedatuar na lang ti kurso ng education. Kaya naipasanan to. Kadisot alay mi. Ay. Hi, Angel. Nagabrasa kami manong na imi. Nakalamlam mo iti dakulap na. Nabaraman siguro manong na imi iti dakulap ko. Nakita nga dadang rimaray. Nagaray-ray na kiti matana. Napimpinas kami ni Jenny. Naku nakitinakam ko. Ubing pa eh. Cute. Ngam saan kam ngagbagay. Kaputanaw, anat height mo? Diyak na aluwadan ng baga, sinalsun. 5'2". Oo, abag katawa ka. Kaputanaw tayo ka. Alisto ka lang magkatong nga ubay ng asyay. Oo na. So, balin sa matin marikrik na ayo Ma'am, siya kamat, ma'am. Sabagay, awang pa iti boyfriend ni Angel. Kiniso na, ma'am. Baka ado to yung girlfriend na, natakin aksakat na. Inagbasbasa pa Pilot University, na boy-boy na kidin. Mahilig at basketball. Ano na eh. Baka matno, hanggang mahilig ti basketball nga, may isang naling nga basketballista. Idagbalin tong asawam. Ala? Sige. Ang salita kayo, gabutan, dagay bit papanak. Ma'am, abing, alang, salita kayo. Diyan bakit? Abing, bakit ko na? Dandan nag-retire ni Mrs. Fernandez. Kayat na, kami po rin nag-retire. Maadaan iti dito eskwela tinalay nga coach iti basketball kas kuna naman kanya makala iti nalaing maestra sa lang nalaing nabindas pa nga maestra kas kang kaya dyan inalak man iti takulap na manong nemi doon nga imak tinangigam kalpasan na impangatok ket inagkak tibukot tidakulap na. Gusto ka di kinalistom? Kana ki di babae? Nakapsutak di babae? Awang ba di mako ng girlfriend ko? Kayat mo? Before the opening, I wish na kahit sa date. May kanto pasyarin niyo malayo. Itid mo lang kanyang contact number mo, Facebook account mo, kaya address mo, tapos na amok to ti. May ko pang pasyarin ka. With the flowers and chocolate. Romantic ka naman pala. When manong nami nagpitik manin ti puso. Baito ngatan, ti talaga. Isungatan, tinekari. Ngay sagot ni Hapo Diyos kanya. Isungatan, ti kagasat ko. Simple ti biyag manong nami ti pamilya God Angel.
Ngam naragsakda manong nami, dagi dinagad na kin kakamsat na. Pinasya ko mismo manong nami ti balay da. Nangitay na kiti flowers, chocolate, kadito ko manong nami imbaga kang kuha na ti I love you. Kaya nakan nga sawan di pa nangarugi ang trabaho kadaan akong ti boyfriend. No aklonan na. Ado man dagiti nagkararing kanya di adak ti high school kan college. Tapos ito mo kung mga mintasan nga admire ka nagaharim ken ka. You're so beautiful. Sinalsalamat metak ti pusok ken dayaw ko. Bayad kadayta nga panawin. Paolo, makaoray ka lagi di. Kasan kabayag na? Makapagplastar kang trabaho. Matulungan ka tinigapsat ko. For how many years? 2 years. Yeah. Makaoray ak. Ngamusog mata na kita na. After 2 years, agasawatan doon. After 2 years, istundo balat pa ng aklon ko keng ka. Nagbayagan. Manong name ni Angel ti may sang inspirasyon ko. Iri pa nagtrabaho. Being the coach. When manong name gusto kayo ti kunada. Agbaling ka nalaing nga coach. No nalaing ka mat nga player. Tamok mat nga i-demonstrate manong naming ka nagiti player ko. Kadadari kiti kundaway no kasta bakasyon awisak manong name ni Angel ay date kami. Ididamtengan manong name ni kung kunada nga city meet. Kat siyempre sa ala nga basketball pinagbaling ko nga coach kang runan na unin ti basketball. Manong name nga sto ni tiragsak mi iti eskwela nga pagyanakit da kami iti overall champion. Nga isupay lang mo't manong name iti damo nga panang champion dahit ang eskwela. Kat kastaon iti panang daydayaw, inikadak pa iti pamadayaw, manong name certificate, kada medalya, manong name being the coach of the year. Siyempre, nakaragragsak man dagiti parents ko, kakabsat ko. Huwag manong nakastag bakasyonak dito balay, ipapaalaan nak ni Papa. Oray, no saan ka nga nagbaling pa PBA player? Agdin dinamag matikinalay ng mga coach. Sadyay ka, kapot na itating kari kanin sagot ni Abu Diyos kayong ka. Kumusta ka matang ka ni Angel? Bari nga klonan na tumalang ni Angel. Papa, Mama, nalapin pinas ni Angel ngayon ni Jenny. Kumusta matang ni Jenny? Ada 4 years na. Baka nagsublimat na dito Pilipinas. E di pa nagbakasyon ko anong name iti bakasyon awan ti klase idi nagring cellphone ko. Ni Jenny? Hello Jenny? Hello Paolo. Kumusta ka? Sika, apita lang at tumawag ka after 5 years. 4 years pa lang si Kawit. Mamanda ka din kita? Oo. Api nga saan ka makasugmat na dagos? Amok nga dan kasukat ko ita pusom. It's good. Maragsaka na ka makangig no kasta. Adan, di ba? Dinakpay naklon. Yung maaklon na kanto. Aklon na to. Mabaling ka kita ta? I miss you, friend. Sure. Yung saan ka uminom ma? Talaga saan ka uminom? Tadya kung kayo tuminom. Kasla bimakit ni Jenny. Kasla mapukaw ti interest ko anong name hindi ba kita kisuna. Oo. Saan ako nga napitasan niya? Abay, pimugot ka. Madikanyak ti wider di Canada eh. Huwag gayam. Umaykan to ha? Ton ka no?
Madamdaman doon nga baka no saan ka nang makapangan. Oo, sa bali din. Sa balitan. Amokmet. At kasarakon. Oo. At akadimarik na mga sakit. Awan. Oh, that's good. Kahit nga saan akong nga eten. Imbaoy mo ito sa bali. Tano siya kumapalatayatam kat abong kasarakon. Nasakit, di ba? Matindi na sakit. Good luck and congratulations, my friend. Inawagan ak pa yung friend. Saan nga siya? Tinted nga po Diyos nga kagasat mo. Sama nga sikat kagasat ko. Liore, man lang na okay. Nagbaling asawam. Aka na dyan, boy. Namamok sa dyan Canada. Very sweet. Agayat dagiti ka na dyan. After tikalay sa amin dito alanak nun sa jay. Baka no, sa jay ito ang nagnaid. Jenny, I'm happy for you. Siya. Nabarbarang no, maimbitaran na ito, tao matendarak tumati ka sariyo kini Angel. Ikanagatatagpasyon o ragdagi ka na da, basta maimbitaran na. My God to, ha? Yeah, umayag to. Umayag to, matanda rin kasar mo. Kapag na angay data nga kalay sa manon na mi sagbay nga agsubli akon sa J-Square lang pagtrabaho. Matanda ka talaga. Katkas ninamnamak manon na mi awanan ti sakit nga mariknak. Lumapay mabuybuy akon manon na mi ti kinaragsak ti babae nga inayat ko, ididamo. Nakasto ni tinagsak na manon na mi ang marmatsahan nakaduwanan tinaikaring ang lalaki para kang kuwan. Malpas ti seremonya manon na mi kinablawa kita. Congratulations, Jenny. Paul, thank you. Sir, congratulations. Yeah, thank you. May coroner ko ni Jenny. Apay. Tapi katawa ka. Yan na kayatam ka na dyan ka na dyan. Ano ay pilpilyan ni Ayat. Sikapat lang ko na nga awan ti true love ka unconditional. Apay niya kami ti makita nga madiking ko na. Takil buksit na. Ay, problema da ita. Takil na buksit na. Mabalimit nga plastar. And then napasamak yun. Iya. Sumilay mo na. Iya. Sayang sa nga siyak. Nabartek kami di. Gago kawit kami. Nagbartek kami. Di hanggang naka-score. Saan ka hindi nga nakashot, Mr. Basketball? Adan doon nga tawen ko mga nang may trabaho ti eskwela di aklunan nakmeten ni Angel. Saan ako nga nagbayag manong name? Injahay kasigo ti William Meremy. Kumangkanat kansa. Come on. Takayot ko na balin nga father. Agad ko na balin nga ma. Tabarbaring no makaputo takit sa nga dosena. Dato kinabatid ko makaiana ka sa nga dosena. Nababa ka na tapatong mo Alisto ka no makalala. Siga kung baolo Kinata mo, makaanak na iti puro lalaki. May isang team. 12. Siga, man. Sabi, umalad na aming kanya kanatayag. Baka madno. Makayanakak ti babae ka natayag. Ng diba lalaki kita padak na pandak. Madi masapon nga lalaki tinatayag sa nga babae. Katkasta nga ron tinapasamak manon na kat dito'y kami lugar mi na nagkalay sa kini Jenny. Ni Jenny? Ni Angel ko na ko. Inimbitarak manon na ni Jenny nga nagpakpakawan kaditang aldaw kat talaga nga saan nga makaumay. Saan nga makapagbakasyon. Congratulations na lang kada kayo. Yeah? Akit maragsaka na naragsak ka? Katsi ka, naragsak ka katimatlan? Uwen? No. Abi hindi mo ang dagos ng magatuwen?
Ada ka di problema yo? Kini Mr. Philip? Awan. Hindi. Tsaka mo no anat mas basol ko. Tama yun, Jenny. Nakasawak na kas kini Philip. Nga niya. Awan. Psst, psst, psst. Jenny, ang kagulbod. Di na mapututan. Tapay. Ano diferensya na? Ngam nalaing hindi kama. Nalaing. Nalaing ako man nga grimedyo. So na lang ta. Kung nagpa-check up kami, baog ta asawa. Hamari, na makaanak ka, makapututak to ti sa nga dosena, ikang kanto ti sa nga pares, babae ki lalaki. Sama ko matapasamag ti kasta, friend. Yung nagpatinggalang manong name ti talo ti anak mi. Tapuro, cesarian manong name no kasta pasangay ni Angel. Duwa nga babae kan may isang lalaki manong junior ti lalaki. Natayag manong name nawas na hinigiti legs na. Iso iti akin teng at kung nagkangkuha na manong name nga lalaingan nanto. Agbatbadan nga dada ni Cassandra ito inauna kastamatan manong name kani junior iti elementarya ngam ni Jasmine manong name kat di payagbasa nga isot inaudi. Nadlaw ko idin manong name na mahiling agigam ti bula ti anak ko nga lalaki. Nawang pay napaayak manong name iti panakastrek ko iti PBA sapay ko ma idawdawat ko palubos ti apo. Naning junior ko iti makatungpal terapaap ko. Dahil tayo dawdawat ko akan duwak matasawag nga mangidawdawat. Napigsabay lang dapapa kini mama no mapinabayagdan nga nagretiro iti negosyo wano iti opisina ti trabaho da. Basta remet umay ta sumarong kar manong name dito probinsya nga yamita dito'y kami nga nagre-practice ti balay mi ken dito mi ngintultuloy iti nagtrabaho akas empleyado iti university pang high school department manong name ti eskwela nga pagisusuruan mi. Neto nga ron ti pagkasalita manong name agyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasagan insan kang ka di tatelyana aggang kanayo nakabuy-buwa ka natin ang programa manong name nang ron na idi pandemya right idi lockdown may concentrate ko tagbuya ti live ngam idi tadagang subliman manong name ti regular classes talaga naging gaklang no kan iti replay kaya agyaman naklaunay ta pinanggustuhan manong name iti pa nakaibasa na itangal daw tarito'y iti birthday ko. Kaya nga sa atin, ang request ko manong name si Bubukel ng university kadang-ganda nga buyain dito'y nga pakasalita. Sabi ko man dapat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biyang. Tigasat dumteng adamat tigasat nga masapulan. No niya talaga tinimplano ken ka. Rumpeng awaten. No talaga mo, ore kalagagumang arapaapem no saan nga ipatulok kung no saan ited kang gani Apo Diyos. Rumpeng unang inte pagyamanan. No anya ti plano ni Apo Diyos kada tayo. Tuhoy nga nagyaman nga pagayam mo, Paulo. Thank you king ka Paulo. Thank you man ka nagitinaanos nga nagbuya. Yeah. Medyo natidug tayo. Salamat po kada kayo. Amin sa kapana. Mabuhay tayong lahat.